Nagbukas ang pelikula kay Carla, siya ay isang Meksika na mag-aaral sa kolehiyo na tumitingin sa kalusugan ng kanyang kapitbahay. Nasa huling semestre na ng kolehiyo si Carla at malapit ng magtapos bilang isang doktor. Matapos suriin ang kalusugan ng kanyang kapitbahay, umuwi si Carla upang samahan ang kanyang nakatatandang kapatid na nagngangalang Mario. Sila lang dalawa ang nakatira sa bahay habang ang kanilang ina ay nagtatrabaho sa isang pabrika sa United States ipinaalam ni Mario kay Carla na nagpadala ang kanilang ina ng pera para sa kanyang tuition, na planong kuni ni Carla kinabukasan pagkatapos ng kanyang klase. Kinabukasan, habang pumapasok sa klase, ipinapakita nito na si Carla ay isa sa mga nangungunang kandidato para sa mga magiging doktor sa kanilang universidad. Samantala, nakipagkita si Mario sa isang intelligence agent upang magbigay ng impormasyon tungkol sa pinuno ng cartel, na si Mendez, at ginawa niya ito dahil si Mario ay isang impormante. Nag-aalala para sa kaligtasan ni Mario, pinayuhan siya ng ahente na magtago ng ilang araw dahil nalaman na ng cartel ang katayuan ni Mario bilang isang police informant. Binanggit din ng ahente na marami ng impormante ang pinatay ni Mendez kamakailan, at ayaw niyang mangyari iyon kay Mario. Nang marinig ito, sinubukan ni Mario na manatiling kalmado at sumang-ayon sa mga kahilingan ng ahente. Samantala, bumalik si Carla mula sa campus at dumaan sa money changer para kunin ang perang ipinadala ng kanyang ina noong nakaraang araw. Naghihinala siya sa isang lalaki na mukhang nakatingin sa kanya, ngunit sinusubukan niyang manatiling kalmado. Pagkatapos ay nakipag si Carla sa kanyang ina, na nagtatrabaho sa Amerika, upang ipahayag ang kanyang pasasalamat at ipinaalam sa kanya na kinuha na niya ang pera. Matapos makuha ang pera at sumulyap sa lalaki, lumalabas na umalis na pala ang lalaki. Nang maglaon, nagulat si Carla nang makitang nag-iimpake si Mario pag uwi niya. Hinimok niya itong umalis kasama niya ng ilang araw, na iniwan si Carla na naguguluhan sa kung ano ang nangyayari. Namangha din siya nang makita niya ang malaking halaga ng pera na naipon ni Mario. Sa wakas ay inamin ni Mario na siya ay nagtatrabaho bilang isang police informant. Kasabay nito, naputol ang kanilang pag-uusap nang dumating ang dalawang miyembro ng kartel na ipinadala ni Mendez upang patayin si Mario. Kaya, nagmamadaling lumabas si na Mario at Carla sa likod ng pinto upang makatakas. Kalunos-lunos sa panahon ng pagtugis, si Mario ay binaril ng miyembro ng kartel at agad siyang namatay. Pagkatapos ay hinabol nila si Carla na tumaka sa isang junkyard ng kotse. Pagkaraan ng ilang oras na pagtatago, napadpad si Carla sa isang lagusan at nagpas pumasok dito sa kabila ng takot at pagkataranta dahil sa dilim, ngunit nagpatuloy pa rin siya sa kanyang paglalakbay. Matapos makaramdam ng kaligtasan, sinubukan muna ni Carla na gamutin ang sugat sa kanyang kamay bago ituloy ang paggalugad sa lagusan. Matapos gumugol ng ilang oras sa paglalakad sa tunnel, sa wakas ay lumabas si Carla at natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang bodega. Habang tinitingnan niya ang paligid, nabigla siya nang makita ang isang American flag na nagpapahiwatig na siya ay nasa Estados Unidos na ngayon. Pagkatapos ay lumabas si Carla sa bodega at sinubukang maghanap ng maaaring tumulong sa kanya. Nang makakita si Carla ng isang bahay, nagpa siya siyang pumasok sa loob habang tinatawag ang may-ari. Laking gulat din ni Carla nang makitang umaandar ang ceiling fan, ngunit walang sumasagot sa kanyang mga tawag. Nang maghilamos na si Carla sa kusina ay muntik na siyang barilin ng babae. Sa kanyang pagtataka, natuklasan niya ang walang buhay na katawan ng isang lalaki na may mahabang buhok sa malapit. Nakiusap si Carla sa bumaril sa kanya na tigilan na niya dahil hindi naman siya masamang tao at gusto lang niya ng tulong. Lumalabas na ang babaeng bumaril sa kanya ay si Inak na nahayag na isang ahente ng CIA na malubhang nasugatan. Gustong gamutin ni Carla ang malubhang pinsala ni Inak at nag-aalok siya na magbigay ng tulong medikal. Gayunpaman, nawala ng malay si Inak dahil sa labis na pagdurugo mabilis na kumilos, dinala ni Carla si Inak sa isang silid at sinimulang gamutin ang kanyang sugat sa tiyan. Habang naghahanap siya ng gamot sa isa pang silid, biglang inatake si Carla ng isang lalaki kaya nawalan siya ng malay. Nang magkamalay si Carla, hinarap siya ng isang lalaki na humihiling na malaman ang kanyang pagkatao at kung bakit siya nandito. Sa kabila ng kanyang katinuan, binanggit ni Carla ang pagliligtas niya sa isang taong nagngangalang inak. Ang lalaking ito na si David na isang ahente ng CIA, ay agad na sinuri ang kalagayan ni Inak at pagkatapos natuklasan niya ang bangkay ng isang lalaking nagngangalang George sa kusina. Si David, nakararating lang, ay nalilito sa sitwasyon at tinatanong si Carla para magbigay ng mga sagot. Nilino niya na sila ay nasa isang safe house na pag-aari ng American Intelligence, kaya hindi pangkaraniwan ang bigla ang presensya ni Carla. Sa wakas ay siniwalat ni Carla na siya ay mula sa Mexico, kung saan ang kanyang bahay ay malapit sa hangganan ng Amerika. Ipinaliwanag ni Carla na pumasok siya sa isang lagusan, na naging dahilan sa pagdating niya doon sa safe house. Hindi sigurado sa kapalaran ni Nainak at George, pinayuhan ni Carla si David na direktang magtanong kay Inak kung magkamalay na ito. Nang malaman ito, pinuntahan ni David ang tunnel na binanggit ni Carla kanina. Sa kanilang paglalakad, tinanong ni Carla si David tungkol sa kanilang pagkakakilanlan at papel ni George. Ipinaliwanag ni David na sila ay mga ahente ng CIA, kasama si George na nagsisilbing impormante. Pagkatapos ay dinala ni Carla si David sa tunnel na nasa likod ng isang bodega na inihayag na dito siya lumabas kanina ipinagpalagay ni David na ang tunnel ay maaaring ginawa ng cartel para sa pagpupuslit ng mga ilegal na kalakal mula Mexico hanggang Amerika dahil ang bodega ay umiral na bago pa na itayo ang safe house sabik na maunawaan kung bakit dumaan si Carla sa tunnel nakikinig si David habang kinukwento ni Carla ang buong pagkakasunod-sunod ng mga kaganapan kabilang ang kamakailang pagkamatay ng kanyang kapatid at ang kanyang katayuan bilang isang medical na estudyante sa kanilang pagbabalik sa safe house si Marco, ang kasamahan ni David, ay dumating ng hindi inaasahan, na may kasamang isang impormante. Kaagad na inutusan ni David si Marco na ihatid ang impormante sa isang ligtas na silid kung saan agad na tinanggal ni Marco ang hood at humingi ng paumanhin dahil sinusunod lang niya ang pamamaraan. Ang impormante na nagngangalang Susan ay nagpapakita ng kanyang sarili bilang isang dating tauhan ng kartel, na nagpapahayag ng pagnanais na makipagtulungan sa CIA. Samantala, hiniling ni David kay Carla na suriin muli ang kalusugan ni Inak. Nang dumating si Marco, nagtanong siya tungkol kay Carla, na nagudyok kay David na magbigay ng paliwanag. Pagkatapos ay inutusan ni David si Marco na dalhin si Carla sa silid ni Susan. Pagdating nila, tinanong ni Susan kung bakit siya nakakulong, na tiniyak sa kanya ni Marco na ito ay para sa kanyang kaligtasan. Pagkatapos ay tinanong ni Susan ang katayuan ni Carla bilang isang impormante, na tinanggihan ni Carla, na inamin na siya ay napunta lamang dito nang hindi sinasadya. Pagkatapos ay ibinahagi ni Susan ang kanyang desisyon na tumstigo laban kay Mendez, ang kanyang dating boss, kung saan makakatanggap siya ng bayad mula sa CIA. Binanggit din ni Susan na magkakaroon sila ng dalawang saksi, at ang isa sa kanila ay ang kanyang kasamahan na si George, na hindi alam ang kanyang pagkamatay. Samantala, nagkamalay si Inak at ikinuwento niya kung paano biglang gustong bawiin ni George ang kanyang balak na tumstigo sa paglilitis ni Mendez na humantong sa isang paghaharap na nagresulta sa pagkamatay ni George. Nang malaman ni Marco ang totoong nangyari, hinimok ni Marco si Inak na magpahinga. Samantala, si David ay nananatiling mausisa tungkol kay Carla at ipinadala ang data ng kanyang identity card sa punong tanggapan ng CIA. Di nagtagal, bumalik si Marco upang ipaliwanag ang nangyari kina Enoch at George. Kasunod nito, pumunta si Marco sa kwarto ni na Susan at Carla para magbigay ng inumin. Gayunpaman, mabilis na lumabas si Susan, na sinasabing kailangan niyang gumamit ng banyo. Kasabay nito, isang babaeng naglilinis na nagngangalang Margaret ang dumating sa safe house sakay ng kanyang sasakyan, na nagbabalak na simulan ang kanyang regular na paglilinis. Sa pagpasok ni Margaret sa pintuan sa likod, hindi sinasadyang naabutan niya sina Susan at Marco na pabalik mula sa banyo. Si David, na nagmamasid kay Margaret sa CCTV, ay agad na lumapit sa kanya at inutusan siyang umalis na nagbibigay ng pera kay Margaret para sa gasolina at tinitiyak na makikipag sila sa kanya kapag handa ng linisin ang safe house. Pagkatapos ng talakayan ni na David, Susan, at Marco, ipinahayag ni Susan ang kanyang pagnanais na huwag ng manatiling nakakulong sa isang maliit na silid at iginiit na makasama sila. Nagbabala siya na kung patuloy siyang ikukulong ng CIA, hindi siya makikipagtulungan sa pagsaksi laban kay Mendez. Sa huli, pumayag si David na manatili si Susan sa guest room sa ilalim ng pangangasiwa ni Marco. Samantala, nagpa siya si David na ayusin ang pag-uwi ni Carla sa Mexico kasama ang katawan ni George na naglalayong ilayo siya sa kanilang mga gawain. Inutusan niya si Carla na palitan ang kanyang damit at takpan ang kanyang buong mukha. Nang makaalis na sila sa safe house, pinahintulutan ni David si Carla na tanggalin ang cover sa kanyang mukha, ipinaliwanag na ito ay isang hakbang sa seguridad upang maiwasan ang hindi kaugnay na mga individual na malaman ang lokasyon ng safe house nagtanong din siya tungkol sa mga magulang ni Carla na sinagot nito na pumanaw na ang kanyang ama at ang kanyang ina ay nagtatrabaho sa isang pabrika sa Amerika. Samantala, pauwi na si Margaret sa kanyang tahanan nang mapansin niyang nakatingin ang kanyang kasintahan sa larawan ni Susan sa kanyang laptop. Ipinaalam niya sa kanya na kamakailan ay nakatagpo niya ang babae ng hindi inaasahan ang kanyang kasintahan ay agad na nabahalin ng malaman na si Susan ay hinahanap na ngayon ni Mendez na nag-aalok ng isang mabigat na gantimpala para sa kanyang pagkabihag o pagkamatay. Hindi nagtagal, lumapit si Margaret at ang kanyang kasintahan sa isa sa mga pinuno ng kartel, na si Leo. Pagkatapos ay ibinunyag ng kanyang kasintahan na alam niya ang kinaroroonan ni Susan habang si Susan ay nakatakdang tumstigo laban kay Mendez. Nagulat si Leo at hiniling na malaman ang kanyang lokasyon, ngunit iginiit ng kasintahan ni Margaret na kukunin muna nila ang reward. Pagkatapos ay nakipagugnayan si Leo kay Mendez, isiniwalat ang sitwasyon, at inutusang gamitin si Margaret at ang kanyang kasintahan upang hanapin si Susan. Kung si Susan ay matatagpuan nila, sila ay papatayin. Samantala, dumating sina David at Carla sa hangganan at nakipagkita sa ahente ng CIA. Ipinakita ni David ang bangkay ni George na dadalhin sa kanyang tahanan sa Mexico at nagpas siyang iwan si Carla sa kanilang pangangalaga upang maiwasan itong makagambala sa mga operasyon ng CIA. Gayunpaman, nagbabala ang kasamahan ni David na ang pagbabalik sa Mexico ay maglalagay kay Carla sa panganib mula sa mga miyembro ng cartel, dahil ang kanyang namatay na kapatid na si Mario ay isa ring impormante. Para sa kaligtasan ni Carla, kinailangan siyang itago ni David sa safe house hanggang sa maging ligtas na ang sitwasyon. Sa huli, ibinalik ni David si Carla sa safe house. Samantala, si Inak na nagpapagaling pa rin sa kanyang sugat ay kumuha ng baril mula sa aparador at binaril si Marco. Ang pangunahing layunin niya ay patayin si Susan dahil gusto rin niyang makuha ang reward na inaalok ni Mendez. Bukod pa rito, hindi totoo na pinatay niya si George dahil gusto itong tumakas, kundi pinatay niya ito dahil gusto ring patayin ni Mendez si George. Habang inaabot ni Inak ang nahulog na baril, bigla siyang binaril ni Marco sa ulo. Di nagtagal, sa wakas ay nakarating sina David at Carla sa safe house na natagpo ang nasugatan si Marco. Ipinaliwanag ni Marco na si Inak ay isang traidor ng CIA na naghahangad ng pera kay Mendez. Pagkatapos ay inutusan ni David si Marco na manatiling kalmado at hiniling kay Carla na gamutin ang kanyang sugat. Sa sumunod na eksena, sina Margaret at ang kanyang kasintahan ay sinamahan si Leo at ang kanyang grupo papunta sa safe house. Sila ay nagmamasid mula sa isang burol upang kumpirmahin ang presensya ni Susan. Di nagtagal, nakita nila si Susan na nagtatangkang umalis na nagudyok kay David na pigilan siya. Gayunpaman, binaril ng sniper ni Leo na si Moya si Susan sa balikat. Buti na lang at nagbigay ng agarang tulong medikal si Carla. Pagkatapos noon, walang awa na pinatay ni Leo at ng kanyang grupo ang kasintahan ni Margaret. Nang masaksihan ito, sinubukan ni Margaret na tumakas, ngunit mabilis siyang pinatay ni Moya. Maya-maya, lumapit si Leo at ang kanyang grupo sa safe house na may layuning patayin si Susan sa araw na iyon. Samantala, makikita natin si David na naghahanda ng mga armas, kabilang ang mga bulletproof vest, na naghahanda para sa nalalapit na paghaharap. Siya ay naghahanda kasama si Marco upang matiyak ang kahandaan para sa laban na pinatunayan ni Marco. Pagkatapos ay inutusan ni David si Marco na ihatid sina Susan at Carla palabas sa likuran habang siya ay mananatili sa loob upang harapin ang mga umaatake. Di nagtagal, nagsimulang pumasok si Leo at ang kanyang mga tauhan sa safe house na naging dahilan ng kanilang pagkamatay sa kamay ni David. Samantala, namataan ni Moya ang mga galaw ni na Marco, Carla, at Susan, ngunit mabilis na nagdeploy ng smoke grenade si Marco para ligtas silang makaiwas sa mga pag-atake ni Moya. Gayunpaman, si Marco ay natamaan sa tiyan habang sinusubukan niyang tumakbo, na nagtulak sa kanila na magtago sa likod ng bodega. Samantala, ipinagpatuloy ni David ang labanan upang mapatay ang isa sa mga tauhan ni Leo. Lumabas si Leo sa bahay at nagtanong kay Moya tungkol sa kanilang target na si Susan. Walang pag-aalinlangan, itinuro ni Moya ang likod ng bodega. Maya, maya pumasok si Leo sa likod ng bodega para hanapin ang kanyang target. Kasabay nito, palihim na hinanap ni David ang sniper at nakasalubong niya si Moya, na agad niyang pinatay bumalik sa bodega, kalaunan ay natuklasan ni Leo si Carla na nagtatago ng mag-isa. Pinagbantaan niya si Carla, na hinihiling sa kanya ang kinaroroonan ni Susan. Noong una ay nagmatigas siya, tumanggi si Carla na ibunyag ang anumang impormasyon hanggang sa nagpa siya si Leo na patayin siya. Gayunpaman, biglang dumating si David sa tamang oras, at pinatay si Leo. Pagkatapos ay dinala ni Carla si David sa pinagtataguan ni na Susan at Marco, kung saan natagpuan nila si Marco na malubhang nasugatan, na nagudyok sa kanila na tumakas. Hindi nagtagal, natagpuan ni Carla ang sarili sa isang hotel, at napanood niya ang balita tungkol sa boss ng kartel na si Mendez na nahatulan batay sa testimonya ni Susan at hinatulan ng kamatayan. Maya-maya, nagpakita si David at inihatid si Carla sa ibang lugar. Habang nasa biyahe, nagtanong si Carla tungkol kina Susan at Marco. Pinapanatag siya ni David na sinabing ligtas si Susan at naninirahan na ngayon sa Italia habang si Marco ay nagbabakasyon kasama ang kanyang pamilya. Matapos ang ilang oras na biyahe, nakarating sina David at Carla sa kanilang destinasyon. Nagtataka, tinanong ni Carla kung bakit sila tumigil doon. Sa kanyang sorpresa, ibinunyag ni David na inayos niya si Carla na ituloy ang kanyang pag-aaral sa medisina sa nangungunang unibersidad sa Amerika. Higit pa rito, bilang kilos ng pasasalamat mula sa CIA, magkakaroon si Carla ng mga pagkakataong magtrabaho sa iba't ibang departamentong medikal. Inutusan ni David si Carla na lumabas sa kotse dahil siya na ang bagong may-ari ng bahay na nasa harapan niya. Habang papalapit si Carla sa bahay ay sinalubong siya ng kanyang ina na ngayon ay magkakasama na sila. Wow naman. Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo. Salamat sa inyong panonood.